Ayan, hello guys. Mega shoutout. Ayan. Thumbs up lang po, sapat na. Welcome guys. Welcome everyone. Welcome. Maraming salamat. Ayan, mega love shoutout. Naka-member agad. Grabe oh, social. Mega love shoutout sa iyo, CC Love. Ayan. Mga CC Love surprise. Hello, Ma'am Lynn. Na-surprise ako dyan. Haha. Surprise. Ayaw mo kasing tawagin ng ma'am. Gusto mo sis. Ayan. Lynn, ayan o. Nandyan si Nightboat. Kukumustahin ka niyan. Try mo nga, Ma'am Lynn, kung may ano siya, may harang. Kung may paharang-harang ba dyan, Ma'am Lynn? Maraming salamat sa iyo. Yan, kayo lang muna ni ano. Ma'am Lynn, baka naman pwedeng i-share. O, see? Ayan, nandyan si Nightboat, Ma'am Lynn. Hindi pa ako, Ma'am Lynn, nakapag-share. Wait lang. Surprise ah. Ang galing naman. Ba't walang harang? Mamaya-maya pa yan, Ma'am Lynn, magkakaharang. Try mo mamaya ulit, Ma'am Lynn. Ayan, OTW. Oh, sana all. Ayan, jakitan kita dawan. Kanino ba yan na ano? Narinig niyo ako, Ma'am Lynn? Ayan. Sumaglit lang ako, may bisita pa eh. Ayan, nandyan si Nightboat ko, kumustahin ka niyan. Kumustahin ka ni Nightboat. Na-surprise ako doon, Ma'am Lynn ah. Hindi pa ano tong isa kong CP. Ayan, si Joyce, may grab shoutout. Naririnig mo ako, sis? Ayan, maraming salamat sa patangsak mo dyan, sis. Thank you. Nandyan si Nightboat. Ayan, entertainin ka na niya. O, di ba sisi? Andyan si Nightboat.
Marami pang surprise yan, host. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am Lynn, sa pa-surprise na yan. Thank you talaga sa iyong Hindi ko yun nakita. Dapat ngayon ka nagpagkulay. Ayaw mo maipost, wow. Ikaw talaga, Ma'am Lynn. Kausap pa lang kita kanina. Ayaw mo maipost. Hindi na ako magpo-post. Promise. Pero naririnig mo ko. Si Nightbot na ang magbababa sa iyo ng bahay. Ng mga bahay-bahay nyo dyan ang mansion nyo. Yes, host, clear as crystal, clear water. Grabe, oh. Dudugo ilong ko niyan. Ayan, si Kapangyarihan Official. Ayan, damitan na kita. Baka naka-break ka lang dyan. Tamsak dan host. Ayan, maraming salamat din sa patamsak. Nakaubad ata yan si Kapangyarihan eh, kaya dinamitan ko na siya. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. Kukumustahin kayo dyan ni Nightbot. Kung hindi ako mag-iimik dito, nandyan si Nightbot. Na-surprise ako dun ah. Meron palang ganon. Ako nga meron din ginanyan. Nagulat sila. Ma'am Lynn, hindi ako maka-member. May tupak talaga tong bansa na to. Ewan ko kung bakit. Ayan, nakalipat ka na kasi host. Oo nga, madali na akong lipat dyan sa inyo. Binababa ni Nightbot yung aking mga dyan, mga member. Ayan. Kasi nahihirapan talaga akong maghanap ng mga bahay-bahay ninyo. Buti naman nasikaso na yan ang aking pinsan. Ang sipag talaga ni Insan. Lipat na ako next year. Tatapos na ako. Ma'am Lynn, lipat na ako, no? Anong oras ka mag-LS? Para naman makatakbo ako sa'yo. Hanapan ko ta dito. Sige. Iano mo lang ako sa inbox ko para ma-rescue kita, charot. Kasi yung mga cellphone ko nasa taas. Bukas. Sabihin mo na sa akin kung anong 1:32, 2 p.m. Sige. Magano ako niyan, magagawa ko ng niyan, bukas ng juice.
Ayan, kumukulog. Nako po, wag naman sana. Bilis ng oras, 10 minutes na agad. Harang, oh yeah, ayan. Damdaming sagad. Nandyan na si Damdaming sagad. Ayan yun, nandyan naman si Nightbot. Kung tahimik lang ako dito, di ba? Harang, oh yeah. Maraming salamat sa paharang. Nandyan si Nightbot, ikikis kayo niyan. Kaya huwag kayong magalala guys kung nakatahimik yung bunganga ko. Nandyan si Nightbot. Damdaming sagad. Mega shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta agad. Gumaganda na lalo. Ay grabe. Grabe naman yan. Wala akong piso. Wala akong nahawakan na pera ngayon eh. Bagong hilamos lang ako. Damdaming sagad. Baka mamaya pahula ka na naman ng kwento. Ikaw talaga ha. Wala na, hindi na ako magpahula. Bakit gusto mo bang magpa-games? Wala na yung kondom. Nakatago na yun. Ang laki ng mukha ko sa camera. Ano ba yan? Ay, lumayo-layo nga ako. Supot talaga ho. Si Ma'am Lynn talaga ho. Sino kaya yung supot dyan? Damdaming sagad, supot ka ba? Charot. Joke lang yun ha, baka mapikon ka sa akin. Marami ako dito, host. Ano kaya yung marami sa'yo, Ma'am Lynn? Ayan, damdaming sagad. Baka naman hindi ka pa dyan, hindi ka pa dikit kay Jazz ni Jazz. Ayan. Maraming supot dyan, Ma'am Lynn. Maglalagay na ako nito, Ma'am Lynn. Tama ba? Ayan o. Wala naman katabi, sumasakit yung likod. Grabe talaga no. Sakit. Mahirap na. Walang katabi, sumasakit yung likod. Hindi ka Ma'am Lynn busy ngayon? Panghaplos ba hos? Panghaplos. Dapat may hahaplos. Wala nga hahaplos eh. Ay naku Lord. Saka, tiis-tiis. Walang taga-haplos. Ilang taon tayo magtyaga na walang hahaplos. Ang sipag talaga ni Nightbot oh. Ano daw? Busy nga ako, nagiinuman pa sila kaya dito muna ako sa room. Nagiinuman pa, grabe naman yan, hindi yan nalalasing.
Kaya pala nakadot-dot ka. Anong oras ka dyan natutulog, Ma'am Lynn? Naku, binaba yung bahay ni Ma'am Ladybug. Naku, si Nightbook talaga, oh. Kahit anong oras, ha. Ako kanina pa akong 8:30 walang trabaho. Inintay ko yung matanda. Power of Love. Wala ata sila panel di, haha. Wala siya. Absent. Wala load. Damitan ko pa ba yan? Baka nakahubad ka kasi ano, kapangyarihan. Sir. Sige na nga, damitan kita. Ayan. Kasi baka makita ka nila nakahubad ka eh. Hindi naman siya dumadadaw sa LS ko para magpalista in 3. Busy yun. Sa trabaho, busy. Palablab naman host bago mabisi ulit eh. Binababa na yan ni Kwan. Tamsak na ako dyan, Ma'am Lynn. Ayan, yung iba dyan hindi pa nakatamsak, baka naman. Tamsak idol, ayan, wait lang po. Walang jacket. Ayan na si Ma'am Ladybug, nandyan na siya. Mega love shoutout sa iyo. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Binababa ni Nightbot yung ano mo dyan, yung bahay mo. Ma'am Ladybug. Kuripot nga eh. Wala yung mga picture ko dyan nakalagay. Hayaan mo, dadagdagan ko ng perks. Kailan ka mag-LSCC, Ladybug? Mag-LS yan bukas siguro. Ayan na, nagwe-welcome sa inyo si Nightbook dyan. Ikikiss pa kayo niya ni Nightbook. Mabait yan. Pag hindi siya nagpakabait, tanggalin ko siya. Ulit-ulitin mo lang yung ano nga tawag dyan, yung picture dyan na ilalapag. Ma'am Lynn. Sana real host yung kiss ha. Sana real daw eh. Ayan, kambalik kay Actress Marias, tamsak. Tamsak harang, maraming salamat sa parang harang. Nandyan si Nightboot ha, ano ka na dyan? Ini-entertain ka na kahit wala ako dyan. Maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat sa inyong tamsak guys. Hindi na sana ako mag-LS. Tinamad ako.
thumbs up. Ayan, maraming salamat Mami Susan sa pa-thumbs up. Thank you so much, Mami. Sa ano mo dyan. Sa pagpangsak. Ayan, Ma'am Lisa. May love shoutout sa iyo. Salamat po sa pagdalaw. Sa support. Ayan. Ano daw sabi ni Ma'am Lisa? Hindi ka tuloy Ma'am Lisa nakita ni Nightbot. Dan share. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Lisa sa pa-share. Mag-10 na, mag-alis na si Ma'am Lisa. Ayan, 6 million dyan. Maraming salamat po. Ayan, welcome guys. 7 million in the house dyan. Thank you sa pag-ano nyo dyan. Thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat. At tipid lang talaga yung boses. Kaya nag-night boat na lang ako dyan. Kasi kung mag-silent ako, may taga-entertain sa inyo dyan. Mahirap na maging ngongo. Sa tamang panahon, uli ako mag-LSC Silin Pabo. Ayan, sabi ni Ma'am Lady Annie. Lady Annie pala. Binababa na ni Nightbot, Ma'am, ano yung kwan mo, yung bahay. Yung Ladybug. Hayaan mo na yan siya si Nightbot na talaga yung nag-ano dyan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Kung didikit po yung binababa ni Nightbot. Maraming salamat sa inyo dyan. Silip-silip lang tayo kay Lolo para hindi tayo mag-absent. Kahit isang oras lang. Ma'am Lynn, hindi ka, andyan ka pala. Ganun ba si Lady Annie? Ayan, may bagong pasok si Lady Lynn. Lady Lynn. Bakit? Hindi ko talaga makita. Kalimutan ko yung salamin ko. Ayan, may damit ka na po. Ma'am Lady Lynn's Pub. Maraming salamat. Bye muna ho sa may gala kami. Sige lang, Ma'am Lynn. Ha? Si Ma'am ano pala yun eh. Lady Annie ang aalis. Okay lang yun, Ma'am. Thank you sa sa pagpunta dyan.
Ayan, ingat si Ladybug 17, sabi ni Ma'am Lynn Pabo. Ayan. Ingat lagi kayo ha. Sabihan mo si D, ingat sa pagmamaneho. Okay naman si Lynn, tamsak na module, tambak na module ko. Sakit sa ulo, ayan. Bye muna si Celine. See you sa LS mo bukas. Sabi ni Lady Annie. Ayan, sige lang ma'am. Okay lang po. Salamat. Ingat kayo sa gagala niyo dyan ha. Ano daw? Sana all ako na hilo-hilo sa dami ng bisita. Araw-araw, gabi-gabi ha. Sabihin mo sa kanila, huwag na mo nang magbisita kasi tapos na yung okasyon. Okay, see you bukas at ingat always. Lady Anya, yan sabi ni Ma'am Lynn Pabo. Ayan, Lady Lynn's Pub, mega love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat po. I-share ko muna tong ko. Yung hindi ko na-sharean ako po, maghihinanakit. Sino ba yun, friends? Share muna tayo guys, para naman marami tayo. Okay. Ayan, baby love, sarang. Maraming salamat sa inyo sa parang-harang na yan. Maraming salamat sa iyo dyan, si Inday my vlog. Andiyan naman si Nightboot. Pag hindi ako umimik, may sa inyo dyan. Ayan, harang. Mega shoutout sa iyo, Sis Lynn. Ayan. Maraming salamat sa paharang. May harang na host. Oo nga, lumabas ka, pumasok ka. May harang yan. Tamsak host. Maraming salamat sa patamsak, sis. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Pwede naman kayong dyan, magdikit-dikit. Maraming dumikit sa akin kanina. Sana hindi malagas. Charge lang ako, host. Okay lang ha. Sige, Ma'am Lynn. Okay lang po. Ayan, Ma'am Nets Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Ayan. Harang Sisi Love. Ayan. Hi, Ma'am Lynn. Sabi ni Ma'am Nets Vlog. Ayan, andyan na silang lahat. Mega love shoutout po sa inyong team Bagsakan dyan. Team Sandigan. Thank you so much. Nasa harang pa. Belated happy birthday ulit sa inyo, mag-asawa. Ayan. Nagtamsak lang ako, nagbati. Ayan. Hello, Ma'am Nets Vlog. Sabi ni Lady Lynn Pubs. Ayan. Ayan, sige, kumusta lang kayo? Harang na gali. Ayan. Mega love shoutout sa iyo dyan, Insan. Ayan, maraming salamat sa pakulay na yan. Sa aking new member ngayong gabi, dalawa pala sila.
Thank you. Ayan. Maraming salamat sa pakulay. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa iyo dyan. Malditas, Hong Kong. Welcome to Bones. Ayan. Welcome, Bones family. Maraming salamat po sa mga tropa dyan. Nasa harang pa ako. Ma'am Lynn. Ayan, Insan. Mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat, Insan. Ayan, dyan na sila. Si Ma'am Lynn, member na din yun. Isulat ko lang, guys. Baka makalimutan. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisilab. Ayan. Hello, Palangga, Maldita. Ayan. Sabi ni Insan Renz. In a host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nets. Thank you so much, guys, sa mga support nyo dyan. Ang bilis ng mga message nyo. Ayan, maraming salamat po sa support. Ayan. Ayan, nag-anuan na sila dyan. Andyan naman po si Nightboot. Tawa-tawa na lang ako dito sa inyo. Ay, naku po. Ayan, belated happy birthday na lang sa dyan. Ski Sir Toyex. Mega love shoutout sa inyo dyan mag-asawa. Ayan. Mga napaka-supportive na mag-asawa na yan. Ayan, welcome to Bronze. Ayan, Insan. Talaga nga naman. Makulay yung aking gabi. Makulay yung gabi. Maraming salamat po sa pakulay ng gabi. Nawala na tuloy. Maraming salamat sa iyo dyan, Insan Rems. Mega love shoutout ulit. Ayan na, Insan, di ako pwede magpalipad eh. Benji Ninja, mega love shoutout sa iyo, Manoy. Ayan. Kumusta naman, Manoy? Ayan. Ang ating dyan, bisita pang ano ba yan? Nakalimutan ko na tuloy Manoy ay. Maraming salamat sa iyo dyan, mga langga. Ayan, mga insan. May jacket ka naman ay Benji dyan. Maraming salamat po. At napadalaw ka ulit. Sure naman na dikit na kayo dyan. Mga dikit na kayo. Mga tropa dyan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sir Renz, kape-kape. Habang nangungulangot, bilugon bago pitikin lintian. Ay, Jesus Mariosep. LS ka ba, Kuya Benji? Ayan, sabi ni Ma'am Nets Vlog. Napatawa si Ma'am Nets Vlog eh. Yung mangulangot kasi. Maalat yun.
Kumuha ka na lang ng date sa likod ng bahay nyo. Baka pwede lang. Yung tamar, ano ba yan? Nauda na si Manoy Benji. Nawala na. Asan na ba si Kuprit Ma'am Nets? Ayan. Sino ba yung Kuprit na yun? Alam na ni host na maalat. Ayan, may love shoutout sa iyo, Precious Onsad. Ayan, hello Sisi, may love shoutout sa iyo, sis. Thank you so much sa pagpunta ulit. Ayan. Si Mr. Kulangot Insan, ay, sino yun? Hindi ko kilala yun. Si Mr. Kulangot. Joke lang. Ayan, Insan, baka naman, hindi mo pa yung mga kalikit yan sa yung iba kong member dyan. Binababa ni Nightbot. Celine 3078. Mga nasa ibang GC din yan. Ayan. Ayan, si Celine, may love shoutout. Ayan, wala pang lang jacket si Marvin. Sir Marvin, may love shoutout sa iyo. Si Didi ko pa ata dikit. Ay, hindi mo pa yung dikit. Charot. Harang Sisilab. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan Sisilab sa paharang-harang na yan. Na mayroon akong hindi nadamitan. Tama, duduling na naman ako. Yan, kasi iniiwan yung salamin. Sorry naman, sa bagong pasok. Ayan, Sir Marvin. Wait lang po. Marvin Riconya, may love shoutout. Wait lang po. Ayan, may jacket ka na po dyan. Ang bilis ng mga ano tawag dyan, hindi ko na mabasa talaga. Ayan, mega love shoutout sa bagong pasok natin dyan. Tamsak lang po sa premiere ko. At ayan, baba na po yung premiere mo, Sir Marvin, para naman matamsakan natin. Marvin Riconya. Ayan, nagtamsak na si host. May paano tayo, may bagong pasok din. Ayan. Mega love shoutout po sa iyo, Ma'am Yurika. Duling na talaga ako, guys. Wait lang. Saan ba yung salamin ko? Iba na talaga yung nababasa ko. Naiwan ko sa baba. Buti na lang, tama yung nabasa ko. Oh my God, hindi po ako si Ma'am Yurika, friend. Wala yung salamin ko, guys. Pasensya na. Ayun. May jacket ka na ba? Ayan na naman si ako, eh. Positive vibe only tamsak host. Mga supporters ni Ma'am Yurika. Ayan, nandyan siya. Maraming salamat po.
Yung pang building na salamin oo nga insan. Ano ba yan? Nakalimutan ko sa babae yung salamin. Nandyan naman si Nightbot. Kaya nga nabigay na ako ng Nightbot eh. Tatakbo na naman ako sa babae na huwag na lang. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat yan guys. Nota girl, baby loves, nandyan ka. Maraming salamat po. Ayan, dikit-dikit muna kayo dyan. Ayan, nababa ng bahay si ano. Ayan, tamsak ka, harang. Sir Toyex, ayan na, nandyan na sila. Maraming salamat po. Ayaw ko na bumaba eh, walang ilaw doon. Hindi yung isa ko na lang nasa langit, pagtsagaan ko. Ay, nako. Ayan na insan, baka makita na kita. Ito kasi yung luma ko na salamin eh. Magnifying glass house. Oo nga eh. Ay, nako. Sorry naman guys. At talaga naman yung mata ko naman. Oy. Si Nightbot na muna bahala sa inyo dyan. Natatawa talaga ako. Hindi talaga ako makaano. Pasok na. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Sir Toyex. Belated happy birthday na lang. Ayan. Wala naman lang akong palipad, no. Hindi man lang makapalipad. Ang damot ni Lolo. Dati nakaka-member ako, pero ngayon hindi na. May load naman ako. May tupak si Lolo eh. Maraming salamat guys sa mga paharang-harang ninyo dyan. Turo pa natin yung sirikan niya. Insan. Harang ulit. Ayan, maraming salamat insan sa paharang. Maraming sa support. Ano dyan, maraming salamat talaga sa support ng mga tropa. Ayan, may love shoutout. Kahit nagkakanduling-duling na si host, no. Mahirap talaga yung salamin yung pa-expired na guys. Tapos, sa malayo na lang makikita. Pag sa malapit, lalong lumala. Ayan, sa kakasilpon kasi ng walang ilaw, nakakaano pala yun ng mata. Positive vibes only dan, balik na po, ayan. Sige, insan. Baka ano yan. Yung isa pa dyan, insan, si Len 3078. Ka-GC ko rin yun sa kabila, baka hindi mo pa yung dikit. Padikit naman po, ayan. Baka hindi pa ako dikit sa iyo, insan. Iba pala yan, insan, na binababa mo, ha? Ano yan, ha? Tingnan ko nga sa kabila. Pero dikit na to sa kanya, eh. Yung isa kong dikit na siya.
Wala kaya ako insan mga alagad. Busy yung si Ma'am Lynn ngayon. Kanina nandyan. Nag-member siya, hindi ko alam. Kausap ko pa lang yan siya kanina umaga eh. Nangunguna siya ngayong gabi. Salamat sa inyo dyan yung nasisilab din, nagpa-member. 3 kayong nagpa-member ngayong gabi. Maraming salamat po. Para makaipon tayo ng sentimo, no? Ipamigay dun sa wala talagang makain dun sa Pinas. Yung mga bata na walang mga magulang. Marami nagsusulisit sa akin insan eh. Wala daw pagkain, ganon. Wala pa akong sahod eh. Sana naman pagpalain tayo para makatulong tayo sa mga batang walang makain. Okay lang naman doon insan sa amin, sa Bicol yung, kasi bago talaga nagbagyo, nung summer ba, pinadampingan ko yung aming bahay, so hindi kami napasok ng tubig. Pero kung hindi ko pa yun napadampingan sa loob, kawawa talaga. Papasukin sila ng tubig kasi nag-overflow yung ano ba tawag dyan, yung nakalimutan ko na to. Yung umapaw yung yung river doon, grabe yung tubig daw. Saka may malapit na ilog sa amin. Pag talagang malakas yung ulan doon, dadaan sa amin yung tubig. Kawawa yung mga tao doon, ako. Hanggang suso yung tubig. Yung mga mababang lugar ba. Kaya kawawa. Buti sa amin, medyo mataas na yun eh. Kaya dapat talaga doon, bato talaga yung bahay mo. Sementaryo, yung slab ang yung bahay para kahit bumagyo hindi ililipad. Ayan, Sir Toyex. Lady Lynn Pubs, big love shoutout sa inyo lahat yan. Ayan, si Slim, nandyan pa rin siya. Marvel Ness. Sorry naman Sir Toyex, kagabi nagtamsak lang ako. Grabe na talaga yung antok ko kagabi. Idol, big love shoutout. Maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa tropa. Nandyan lahat. Yun oh. Ayan, nandyan na yung ating insan. Nagdadrive, nagpipindot. Ingat-ingat. Salamat daw sa patamsak mo dyan, insan. Yan. Okay lang yan, insan. Makakaraos din yan. Oo nga eh. Hilo itik manok gansa pabo, Sir D. Linti. Ayan, maraming salamat sa tropa dyan. Biji-biji lang host. Ha, busy na ako. Okay lang yun. Sisilab, maraming salamat. At may tagababa naman ng iyong mansyon. Naunahan ako harang host. Corporateness, lintian yan. Hi Pri, ayan, nandyan na silang lahat. Maraming salamat sa team bagsakan na yan. Ayan, Team Sandigan, may galap shoutout. Nandyan si Mami Susan. Thank you guys. Mami Susan, hi Ma'am Susan, sabi ni Insan D22, ayan.
welcome ka na insan ni Nightboat. Padikit naman, ayan. Sir D, hello po, sabi ni Mami Susan, ayan. Baka hindi pa kayo dyan dikit. Puro nahiyan, ano yan, hayan, host tapos larga din. Ayan, Mami, hindi ka ba natulog? Tulog din pag may time. Ikot si Mami Susan, ah. Bakit na insan natatawa ka na insan? Parehas na tayo yung mata natin, apat. Ayan, si Lynn G. Chapa Vlog. Hello, host. Ayan, may damit ka na po dyan. Ma'am Linlin. Ayan, Team Bagsakan. May love shoutout sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa support. Ngayon lang kayo nagka-time, ah. Hello, Nightboat. Good morning po. Good night na dito. Good night na po dito, Ma'am Linlin. Ayan. Sorry, na-busy. Na-busy, Ma'am. Ayan. Magkausip kaya? May kausip siguro. Nagbibigol na si Manoy Benji. May kausip. Okay lang yan, Manoy Benji, ah. Take your time. Ayan. Dan dikit na po, Sir D. Sir Renz, ayan. Sige lang, dikitan lang kayo dyan. I see, good morning po dito. Ako US kasi morning pa lang. Ayan, maraming salamat po sa iyo dyan, Ma'am Linlin. Oo nga pala, umaga pa lang dyan. Salamat, Ma'am Lin. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, mga tropa. Thank you so much. Baka naman, Ma'am Lin, ibaba mo yung iyong mansion para aking mabisita. At bago ka lang dito sa aking munting bahay. Gaya ni Ma'am, Ma'am Ladybug, hindi po pala kami dikit. My God, sorry naman. Hello. Ayan. Hello, Renz 11. Ma'am Limlim, pwede po magbaba ka ng bahay mo? Ayan, hi host, Tamsaklan, host. Ayan, Bololo ni Nonay, thank you so much. Ayan, may bagong pasok tayo. Hello, host. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo sa mga bagong pasok yan. Nicole Smith, ayan. I'm from Egypt. Wow, thank you so much. Hindi pati ako maka-broadcast dito eh. Naintindihan ng amo ko. Ano na yun? Hana post. Harang from Berlin. Maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am Berlin. May club shoutout. Ayan. Maraming salamat sa paharang. Nagwa-watching lang siya pero wala siyang YouTube channel. Okay, thank you very much, Nicole.
Thank you, Ma'am Nicole. Ayan. Baby loves, not a girl. Ayan. Maraming salamat. Padikit-dikit naman po. Baka hindi pa kayo dikit. Ayo, oo nga, napansin ko, Sir Benji, sabi ni Ma'am Lady Lens. Ayan, mega love shoutout sa 11 million yan guys. Pasensya na kayo at mahina talaga yung boses ko kasi tulog na yung aking alaga. Baka magising. So, tatakbo na naman ako doon. At alam nyo na, pabalik yung edad. Ayan, maraming salamat sa iyo, The One Gamer, Ma'am Berlin, shoutout, ayan. Ma'am Lynn Pabo, mega love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat guys sa mga support nyo dyan. Ayan, Team Bagsakan, mega love shoutout. Team Sandigan, mega love shoutout sa inyo lahat. Lahat ng mga team nandito, si Team Mabel, Organic Friends, ayan. Kapitla team, nandito rin. Hello Lady Lens Pub, I like your video, sabi ni Ma'am Nicole Smith, ayan. Thank you Ma'am Nicole. Saka na ako magbabalik sa live ko. Naka-LS ka Manoy Benji. Hello Nicole. Sabi ni Ma'am Lady Bra. Ma'am Lady Lens, ayan. Busy ba lagi Manoy? Sabi ni Sir Renz. Laging busy si Manoy. Busy sa trabaho. Ayan guys, maraming salamat sa inyong mga pakulay ng aking buhay ngayon. Pakulay ng aking gabi. Maraming salamat sa inyong lahat. Di ako nag-LS 2 weeks na. Bakit po Manoy? Nabisi na sa trabaho. Ako nga daan-daan lang yung boses ko mag-LS. Baka tumakbo yung aking matanda ba? Kaya guys, pasensya na kayo dyan. Ay, naghihingi na ng ano. Pasensya na kayo guys, hindi ko yan babasahin kasi baka maintindihan ng aking aking amo. Mag-iwan lang po kayo ng bakas, yung binababa ni Nightbot, kung hindi pa kayo dikit. O baka hindi pa kayo dikit sa akin. Okay, Ma'am Nicole. Nainis lang joke. Mami Benji, huwag kang mainis, mag-enjoy ka lang. Ayan, Mami Susan. Wow, I'm looking for my future wife. My God. Thank you so much, Nicole. Ano po lines niya? Lalaki. Oh. Sige lang kayo dyan. Hindi ko na yan babasahin at may makakaintindi dito. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas ng binababa ng aking dyan. Alagad. Yun uloging ng mapapangasawa. Ako insan hindi na ako available. Charot. Mahina na nga yung mata paano pa yung makikita? Insan, paano pa yung makikita mahina, maano na nga yung mata, malabo na. O diba?
ako naghahanap ng mapapangasawa. Wala naman dito asawain. Ayan. May pinagtitripan talaga siya na ano. Sige lang kayo dyan. Pinagtitripan ka na Ma'am Lady Lins. Pig-anoan ka na niya. Pagtitripan ka na. Ako po. Sige lang kayo dyan. Enjoy lang kayo dyan. Yan, sabihin mo lang yan, hindi na ako magpapasa kasi mamaintindihan nitong mga to eh. Bahala na si Nightbot sa kanya mag-entertain dyan. Ma'am Berlin, the one gamer, ayan. Okay lang yan guys, tawa-tawa lang ako dito kasi pag binabasa ko yan, maintindihan ng mga to dito. May tao pang hindi gising, tulog. Ayan, sige lang kayo, magpabisto na kayo. Ayan, insan, sige, padikit lang, ayan. Insan, wala kang trabaho. Ngayon ka lang nakaano. Kung nagda-drive kayo, ingat, huwag nang magpipindot. Huwag na lang nating pansinin dyan si Kwan. Ano ba yung tawag yun? Si Etik. Ayan, okay, Miss Lynn. Si Sir Renz, kanina pa nagpapadikit, wala naman madikit. Ayan, nasa 11 million tayo guys, pero lahat naman ata yan magkakadikit na. Pinagtitripan ka, ma'am. Wala pa, insan maya-maya pa. Ayan, akala ko nagda-drive. Si Di ata nagda-drive yun eh. Ingat-ingat lang kayo pag nagda-drive. Huwag na magpipindot pag nagda-drive eh. Hayaan mo na yung mga nag-ELS. Ikaw pala yan, Ma'am Lynn. Ang dami mo naman mga alagad. Ayan, bye for now. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ayan, bye also Miss Lynn. Kanino ba yung ano na yun? Ma'am Lynn, kanino yun? Kilala mo yun? Ayan, si Nightbot na yung gugulo sa inyo dyan. Ayaw ni Ma'am Lynn na maiposa. Nagpa-surprise. Di ko siya kilala host. O hindi ko rin siya kilala. Tulog ako sa pansitan eh. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan sa tamsak.
Arang, ayan, sabi ni Ma'am Berlin, the one gamer, tang arang. Nasa arang na naman siya. Ayan, Insan. Nandyan ka pa ba, Insan? Ikaw na, Insan, yung magdidikit. Yung ibababa ko, Insan, dyan. Di ko alam kung mga kanino na to eh. Kidi pala yun. Ang baliw ko talaga. May mga nakasave kasi dito, Insan. Baka hindi mo pa yan dikit. Kay Ma'am Jess pala yan. Hindi ko kasi memorize yung mga ano nila eh. Ayan, baby loves. Dikit-dikit din pag may time, baby loves. Masa na kayo yung bahay ni Ma'am Berlin dito at ibaba ko na rin. Sure ba yan na... Ayan. Insan, dikitan mo yung binababa ko, Insan. Kay Ma'am Torres TV, binababa ni Jem Vlog. Ayan, Insan, may binababa si Jem Vlog dyan. Si Ma'am Berlin, dikitan mo yan, Insan. Member din ako dyan sa kanya eh. Si Dawan Gamer yan, nandyan siya. Ayan, si Silab, mega love shoutout. Yung last na binaba ni Jim Vlog, Insan. Hindi mo pa yan siguro dikit. Power of love, oh yeah. Wow, oh yeah, oh yeah. Andyan ba si Sir Louie? Bumalik ka, maraming salamat sa iyo dyan, sir. Rick TV, mega love shoutout. Ayan, gandang gabi po, host. Dan thumbs up po. Ayan, maraming salamat sa pa-thumbs up. May mga pwede kang dikitan dyan. Rick TV, shoutout. Sir Louis, shoutout. Ayan, Sir Rick TV, pwede mo na yan dikitan yung mga binababa ko dyan. Or binababa ni Nightboot. Okay. Dan na, Insan, kay Berlin. Ayan. Okay lang, Insan. Babalikan ka niyan. Napaka-legit din yan na napaka-legit at organic din yan ng mga friend ko dito. Mga muni na din sila. Ayan. Pati si yung binababa ni Jim Vlog din, si Ma'am Torres TV. Wala akong magawa eh. Magbaba ng bahay ng bahay. Dikit ka na, Insan, kay Mami Susan. Susan Vlog, OFW Kuwait. Sure, siguro dikit ka na eh.
Ayun, dikit ka na pala. Hindi ko alam sino pa ba yung mga nandito sa aking kwan. Wala yung mga na ano sa Team Sandigan. Sigurado hindi mo pa yung dikit, yung iba. Busy. Inday. Inday, my vlog. Ayan, saan yung kwan? Hanapin mo yan. Inday, my vlog. Hello sis Jim. Ayan, Ted Stream Vlog PH. Mega love shoutout sa iyo. Thank you so much, Sisi. Tapos ka na mag-LS. Mapalo ka niya ni Lolo. Kung hindi ka pa nakaprocess ng ano mo. Di ba nag-LS ka, sis? Ayan, dikitan mo yan sila. Yung binababa ni ano. Yung yes po, 10 p.m. Nakaprocess na yun. Ano oras na ba? 10:18? Pwede mo naman gamitin yung ninja mo, sis. Ayan, kung sinisipag ka, dikitan mo yung binababa ni Nightbook. Yan, gamitin mo muna yung ano, yung ninja mo kasi di ba kakatapos mo lang. Mapalo ka ni Lolo. Sisi. Gamitin mo muna yung ninja mo. For sure. Para hindi ka mapalo ni Lolo. Maraming salamat sa iyo dyan, Ted Stream PH sa patamsap. Chris Martin, ito na sis. Alagad ko. Ayan. Yan muna yung gamitin mo, yung alagad mo. Harang pa. Wait lang ha, damitan lang kita. Huwag mong gagamitin yung ano mo, yung main mo pag katatapos mo lang. Exit mo na, host. Okay lang yun, Sir Toyex. Salamat. Sir Toyex, ano mo na lang po, ipadala mo sa inbox ko yung sinabi ko sa'yo. Kayong mag-asawa ba? O ikaw na lang kasi baka mayayain si Ma'am Let's Vlog. Sino po ba yung hingin ko dito? Hello be, I am Eureka. Ayan, may love shoutout sa iyo, Ma'am Eureka. Uy, ano ba na naman yung napindot ko? Napindot ko na naman. Na-hide ko na naman si Sir Toyex. Ay, ano ba yan? Ay. Sorry naman, Sir Toyex. Ayan. Nawala tuloy.
Mali talaga itong ginagamit ko na CP pag nagkamali. Mahid yung tao ba? Sorry naman Sir Toyex. Apat na yung mata ko, hindi ko talaga nakita. Nawala na si Sir Toyex. Salamat Insan sa pabidyo-bidyo mo dyan Insan. Ayan, may love shoutout sa mga bagong pasok dyan guys. Dan Dikit, Polpak, Ladybug 17, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan Sir Rickard TV, ayan. Andyan si Mami Susan. Paano ko ba yun? May na-hide na naman ako. Ay, naku guys. Apat na yung mata, hindi ko makita. Ma'am Yurika, andyan ka pa mo ba? Uy. Na-hide naman si Sir Toyex, na-hide siya. Ay. Ang baliw-baliw ko talaga. Tamsak host, ayan. Rose Rodio, mega love shoutout. Maraming salamat sa patamsak. Hinday Maymay, mega love shoutout sa iyo, Sisi. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Saglit lang kasi inaayos ko lang tong aking na-hide. Tara bumabalik. May topak tong sabi ko, inahid si Sir Toyex. Gusto niya talagang i-hide. Uy, wag mo naman i-hide.
Ayan guys, binababa ni Nightboat dyan, Ma'am Rose. Baka hindi mo padikit. Ayan, si Mami, nandyan din. Ay nako. Inday may galap siya to sa'yo, Sisi. Hindi ka Sisi busy, Inday Maymay. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi. Ay nako, baliw ko talaga. Sobra. Manay Benji, may grab shoutout. Na-hide nga insan eh. Hindi ko na mabalik itong sipi ko sa nagtutupak. Nabalik ko naman si Ma'am Jazz. Tapos ito naman, si Sir Toyex. Naglolo ko tong sipi ko. Dito. Mga tupakin. Ano ba yan? Tupakin. Wait lang. Dito sa gamit ko nawala. Hindi siya magano. Ayun Manoy, maraming salamat dyan. Nandyan si Nightboat para mag-entertain sa'yo. Thank you so much guys. 10 million dyan. Ayan. Baliw-baliw na naman itong mga gamit ko na cellphone. Inahide talaga yung tao. Ay nako Lord. Liw. Okay na insan, na ano ko na siya. Pabalik na. Nabalik na siya.
Chris Martin family, ako si sis. Stream, okay. Ayun sis, okay. Damitan na kita. Oo nga, insan nandyan na, nakabalik na siya. Baliw-baliwan tong gamit ko na ano eh. Ay nako. Ito nga ang iPhone ko insan eh, pag pinaggamit ko mag-LS, naglulo ko mahina siya, mag-pick up ng kwan. Mag-reconnecting siya eh. Kaya buti pa yung gamitin ko yung Samsung lang. Baka naman, makabili na tayo ng laptop. Kailan pa tayo? Harang baby loves. Maraming salamat sa parang dyan. Ayan, sis Inday Maymay, may love shoutout. The One Gamer. Salamat po sa inyong lahat dyan. Ano ba ito? Bakit nami-mention na? Ayan guys, tikit-tikit lang tayo dyan guys. Baka naman. Note girl. May binago ba dyan si Nightboot? Baka hindi ka pa dikit baby loves. Mga baby loves. Nangahide tong sipi ko eh. Ayan, si Ma'am Rose. Nagbabalik. Maraming salamat po. Ayan, bilis ng oras. Mag 1.5 hours na tayo. Nagpalagay ako guys ng ng Nightboot kasi minsan na-busy tayo ba. Para may magano sa inyo dyan. May magkumusta man lang, mag-hi. Minsan bawal magsalita, yun, okay na yun. Mami Susan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. 14 million in the house. Thank you. Ma'am Berlin, may grab shoutout. Mami Susan, may grab shoutout. Team Sanigan. Ayan, Team Bagsakan. Ayan, may mga bago na naman akong mga team dyan. Mga bagong pasok. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Okay lang yan kahit saan nyo ako dalhin. Marami tuloy akong didikitan. Maraming salamat po ulit sa thumbs up. Mami Susan, hindi ka natulog. Mami, yung hinihingi ko sa iyo, Mami Susan. Ipasa mo na po sa aking inbox. Hindi pa ako mami naka-edit as in.
Ayan, nandyan pa si Ma'am Berlin. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Berlin. Hindi ka ata busy. Thank you talaga guys. Ayan, may 9 million pa tayo. Busy talaga ako guys. No? Ay naku Lord. Ang daming dapat i-support. Host out na muna ako. Maraming salamat sa iyo dyan, Manay Benji. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta na sa aking live stream. Ayan, nandyan si Nightboat. Manoy. Maraming salamat po. Ingat-ingat Manoy. Manay Benji. Ingat po. Ayan. Ingat sa pagbabiyahe or sa trabaho. Maraming salamat ulit. Walang anuman Manay Benji. AM 4 AM ba dyan? Ayan, harang. Maraming salamat sa parang mo dyan, baby loves. Not a girl. Thank you so much guys sa 10 million dyan. Maraming salamat talaga. Ma'am Berlin, maraming salamat po. The One Gamer. Ano daw? Si Markski yung nag-post.
Si Nightboat, maingay, Mermaid Vlog, UK, hello po, ayan, big love shoutout po. Dan Tamsak, ayan, maraming salamat sa patamsak. Thank you so much. Maraming salamat guys. Ma'am Mermaid Vlog UK, big love shoutout. Mahina yung boses ko guys kasi tulog na yung aking boss. Ilapit ko na yung ang aking mukha dyan sa patawsak lang po ako ng premiere ko host. Thanks po. Ayan. Sige po. Wait lang po ha. Ilipat ko yung para matamasakan kita. Bigyan kita ng 3 tamsak. Wait lang po ha. Huwag ka munang aalis. Dikit na pala ako sa'yo. Ayan. Tamsak. Ayan, wait lang po para idikit ko sa'yo yun. Ay, idikit. Itamsak ko naman to sa'yo. AKGPTV, ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Saglit lang po. Ayan, binigyan na kita ng 3 tamsak, ma'am. Ayan guys, yung mga nandyan po, patamsak naman po ng premiere ni Ma'am Mermaid Vlog UK. Patamsak naman po ng premiere. Kailan siya? November 18. November 18 pa siya. Harang, sabi ni Ma'am Berlin. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Berlin sa paharang. Ayan. Thanks host. I'll be back. Mag-pick lang ako ng anak ko sa school. Sige po. Maraming salamat. Nag-iwan na ako ng baka sa Ma'am Mermaid. Two hours lang tayo guys. Ayan. 20 minutes na lang.
isa. Hindi siya nag-LS. Ayan, Sir Recruit TV. Maraming salamat po sa pagbabalik. May ano dyan, may binababa si Nightboat. Baka naman hindi ka padikit. Harang pa. Ayan, sabi ni Ma'am ni Ma'am Berlin, D1 Gamer. Ayan, nasa harang ulit. Maraming salamat sa paharang. Maya-maya konti guys. Magpapaalam na si Hus. Mga ganun naman tayong papasok bukas. Thank you sa inyong lahat dyan. Ayan. Maraming salamat sa mga support nyo dyan. Para may mga masupport din tayo. Ito yung live stream as monetize kapag mga mapagmahal. Ayan, si Nightboat ang sipag talaga. Makain ka na Ma'am. Ma'am Berlin, ayan. Mamaya-maya konti, magpapaalam na din ako Ma'am Berlin. Habay maghapon eh. Hindi ako pinatulog ng alaga ko kanina. Kulit. Kulit yung alaga ko eh. Hirap para mag-alaga ng matanda.
papasanin ang ugali, pagtitiisan, lahat-lahat. Magkiwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Maraming salamat po sa inyo dyan. 6 million in the house. Lahat guys naka-LS. So tayo na lang. Support na lang tayo. Harang baby loves, ayan. Maraming salamat sa paharang-harang mo dyan baby loves. Hindi ako, ayan. Nagpasa pa ako dito naman. Ayan mga baby love, sorry naman. Nagtamsak lang ako sa mga premiere, ayan. Ikot talaga. Umiikot talaga ako. Ayan guys, support lang muna tayo. Para pag tayo naman yung mag-premiere, may magsusupport din, ayan. Ayan, Chris Martin family. Sisi, Miguel shoutout. Kumain muna kayo. Huwag kayong magpapagutom. Pwede ka na dyan magdikit. Stream PH, pwede ka lang magdikit. Ayan. Wait lang, may mensahe ako. May chat si Manoy. Bakit daw? Ayan, kunti na lang. Mag 2 hours na tayo guys. At magpapahinga na si host. Maghapon hindi ako pinatulog ng aking alaga. Makulit.
May connecting ah. Huwag ka naman mag-ano. Huwag mo naman akong ilaglag. Nilalaglag ako ng aking CP na naman ah. Huwag mo naman akong ilaglag. Ten minutes na lang guys. At ako ay magpapahinga na. Mag-11 na pala siya guys. Ano ba yan yung ano ko? Mali-malita na yung aking caption. Ayan, si Robby Josan. Mega love shoutout sa iyo. May bago tayong pasok. Ayan. Maraming salamat. Ayan guys, mag-iwan lang po ng bakas kung sinong didikit dyan sa mga binababa ni Night po. 8 minutes na lang tayo guys. Hours are 10 minutes. Mahirap kasi magpuyat eh. Yung alaga ko makulit. Sino ba ito? Ang ganda naman nito. Hindi pa ako sa'yo dikit. Ayan, may grab shoutout sa 9 million in the house guys. Thank you sa sa pagdalaw niyo sa aking LS. May grab shoutout sa inyong lahat dyan guys. Thank you. Ayan, nahihilo na naman ako guys. Mahirap talaga nagpupuyat. LS pa more. Ayan. 5 minutes na lang si host. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Mabrok. Mabrok po sa mga nag-member. Maraming salamat po. Sa ating mga napaka-supportive at napaka-legit na mga kaibigan dyan. Maraming salamat din. Ayan. Thank you so much everyone. Maya konti, magpapaalam na si host. Ayan. Maraming
salamat sa inyong lahat. Kasama na naman ako guys sa team ng mga inner core. Hintayin natin guys mag 2 hours man lang para may pasobra. Ayan. Si Nightbot na nung nag-ano dyan sa inyo. Hindi sana ako mag-LS kasi pagod talaga kay Lolo. Kaso hindi naman ako guys naka-vlog, hindi ako naka-edit. Nag-LS na lang ako. So, 4 minutes na lang. Pasugurahan muna natin ng ilang minuto. Maraming salamat po sa mga dumikit. Ayan. Basta mga thumbs up nyo dyan. Na-late kasi akong mag-LS. Dapat 8 o'clock nag-LS na. Na-late si host, kaya late din. Pero okay lang yun guys. Maraming salamat sa mga pakulay ng aking gabi. Sana po hindi kayo magsawang hindi kayo magsawang mag-support. Okay lang guys. At nag-LS na ang aking kaibigan.
Ayan, Ma'am Berlin, nandyan ka pa. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Berlin. Magpapaalam na po ko ng mamaya-maya konti si host. Thank you guys. Ma'am Berlin, maraming salamat po. The One Gamer. Loading siya. Sayang. Yahoo, Ma'am Berlin. Bye-bye po. Ang ikot.